Yo, what up? Good morning. Kakain tayo. Maaga ako nagising kaya nagluto na ako ng lahat. Dahil nyo anong ulam ko mga boss. Sarap ang ulam ko ngayon. Pinagandaan ko talaga to. Pinagandaan ko talaga to. Alam ba ang ulam ko, no? Ito mga boss. Tingnan nyo. Ayan. Damn! Ham, itlog, sali-side upper, tuyo, at syempre itong pamalakasang gatas ng kalabaw. Yeah. Alright. Umusok yung kanin. Bagay na bagay sa gatas ng kalabaw. So yun, napakalakas ng ulan, magdamag na. May bagyo kasi. May lang. Kain na ako. Ito na yung gatas ng kalabaw. Pero, sino may alam niya ito? Mga taga Manila hindi alam to. Pero mga probinsya, kagaya ko. Yan. Gatas ng kalabaw. Lalagyan ko ng asin. Ano? Siyempre huwag masyado maraming asin. Dahil meron naman akong pang termo dyan. Ninilin tuyo. Kaya tayo. Mainit. Bumukulog pa. Mainit oh. Ha? Ha? Ano sabi mo? Ay gatas oh. Sarap. Mainit lang. Okay na ito, mukbangan na. Ako lang! Itlog. Sarap. Solid. Ito yung sinasabing basta Kapampangan, manyaman. Malinamnam. Pampalakas ng katawan. Nungaling ka! Ano sir, ka! Gatas ng kalabaw. Solid yan.